Ito na guys, install na natin yung box. Ito. Morning guys. So ngayon, isipan kong gumawa ng utility box. Ilalagay natin dito sa bandang likod. Diyan. Nandiyan siya. I think it's time to blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Dali dito, ginrinder natin itong part na to. Yan, dito ba? Yan. Nagbawas lang ako konti dyan. Yun lang naman nag-fabrication dito sa bracket na to. Pero pwede maliitan konti para hindi sumayad talaga. Yun lang naman. Tapos dito, sure ako na hindi to dumitikit dito. Yan. Install natin siya. So ito na yung kapote, tools, interior, wallet, ito, decals na lang. Palagyan natin siyang decals dito para maganda. Pero sa ngayon ito na muna. Tapos ito yung screw para safe. Kasi mauhugot. Medyo struggle lang sa pagkakabit na screw to, sobrang sikip. Pero kaya naman. So yan, thanks sa panonood. So